Hello Kulinarians, and I'm Chef Marlon. My name is Raymond. And for today's vlog, excited na kami dahil first time namin mag-collab sa isa sa pinakasikat, pinaka-sexy vlogger. So, di na natin patatagalin to. Raymond, sino nga ba siya? Ito ay isa sa ating mga mabuting kaibigan. Isa siyang FHM model, former PBB housemate, YouTube vlogger and influencer, product endorser. Please welcome Miss JAHZIEL Manabat! Yay! Hello, mga kulinarians! Together with hubby, Francis KIKO del Rosario. Hi, sweetie! Hello! So for today's vlog, guys, magkakain lang muna kami. Question and answer. Magkakainan kami! Mukbang tayo mo. Ano bang niready mong food, Chef So for Marlon? today's food natin, naggawa ako ng mga Mexican food. So we have here tacos, burritos, quesadilla, nachos, and we have chicken quesadilla. And then yung aming drinks is gumawa ako ng horchata. Yes. So guys, Look yan! kain tayo. Yan! Simula na natin kumain! Let's Wow. eat! So, anong una natin titikman? Ikaw. So, Jason, ano ba yung prepared mo? Yung burrito na mahaba pero payat? O yung burrito na mataba pero maliit? Mataba. Mataba na sakto lang. So, may mataba na sakto. Yung Mexican na thing. Sakto na yung sa akin ganun. Yes. Ikaw mo, ano ba? Kahit anong size. Basta nakakain, amin okay sa akin. So, saktong-sakto nga to eh. Oo nga eh, wala akong nakitang maliit. Malaking ano eh, tortilla eh. Kicks. Anong tawag dito? Chicken? Chicken fajita. Chicken panita. Well, parang ito nilalagay din siya minsan sa... Sa parang nakikita ko. tortilla. Si Chef, kaya pa siya nagluto nito 7 a.m. Kaya nakakaloka. Thank you sa Welcome. pag-prepare nito, Chef. Siyempre, thank you rin. Pinawanlakan nyo kami. Uy, ano ka ba? Maliit na bagay. Kaya guys, i-follow and subscribe nyo sila sa Facebook, sa YouTube, now na, para matuto kayo ng mga pagkain. Matuto kayo magluto. Diba? May specific diet ka ba na sinusunod? Kaya nami-maintain mo yung body. Ganyan. Ngayon, Chef, wala. Hindi ako nagda-diet. Pero control lang ako sa rice. Pero sa food, kahit ano kinakain. Eh si KIKO, may minimaintain ba ng diet? Minimaintain niya yung buhok niyang ganyan. Long hair. Kaya ano rin siya eh. Mahilig si Sweetie sa crispy na taco. Pero tortilla. Oo, ayan. Kuha na. Ako naman mahilig ako sa soft taco. Oo, ako flour din ang trip ko eh. Ano mo? Parang sa'yo, Chef. Mahilig ako sa Actually, yan. Kami lang ni Gladden gumawa kanina niyan eh. Kagikita na. sayang wala si Igladen. Pero Hindi na lang may natin take out siya. naman siya. So itong sauce na to, Chef, anong tawag? Yan yung tomato salsa. So, sa typical na authentic Mexican food, ginigrill muna nila yan. Yung tomato, yung chilies. Kasi iba talaga yung lasa ng may grilled flavor. Parang Yung, smoky. yung iba kasi parang pinapakuluan lang nila sa tubig. So, iba eh. Nakita ko nga na may picture ka, Chef, no, na Oo, yan nga. Alala na lang. So, ito ba ito ulit ko, Chef? Mm. Mahilig kasi ako sa sauce eh. So spicy, anong... Yan, aioli yan eh. Gusto mo ba spicy? Ah, saktong maanghang lang. Ito, sakto. Pwede mo lang ganun. Eh, trademark nila yung parang may ano ba yung parang halaman? Cilantro. Cilantro. So, pag Mexican food talaga, hindi nawawala yung cilantro, chilies. Pampano yun, di ba? Oo. May lasa din, may lasa. Actually, yung cumin, yung parang amoy. First bite! Hindi pa na natin ang food ni Chef. Ito yung soft tacos. Eh, di ba big to, no? OMG! Everything. Mm. So, akala na pagka-TikTok, anong pinagkamalahan mo ngayong pandemic?
TikTok lang. TikTok lang. Wala lang. Walang extra. Wala lang extracurricular. Hindi, Hindi na wala. ako nag-workout ngayon eh. Kasi ang hirap mag-jogging. Oo, eh. Delikado. Tiis-tiis mo muna. Tsaka importante ngayon, healthy. Hindi naman kailangan maging payat. Importante healthy para hindi magkasakit. Tama na muna ang diet. Oo. Saka na mag-diet pagkatapos ng sa pandemic. Kain mo tayo. Sakto ba lang ano? Vegetable. Oo. Lagi ka, may saka mga spices papapayat dito sa mga yan. Bukod sa pampapayat, pampagana talaga kumain din eh. Kasi maanghang. Oo. Sobrang sarap. Pero yung mga Mexican friends ko, ano eh, more on ano talaga sila, meat lover talaga sila mga Mexican. Orale. Di ba maganda yan? Para! Ano ba yung mga Mexican? Kamusta? Cabron! Porke! Ganun. Actually may mga ibang salita sila na similar sa atin, di ba? Kasi nga sinakop din naman tayo ng mga Spaniards. Ayan. So, ayan, gusto ko yun. Lala, sarap. Good tea. Ano masabi mo, sweetie? Alam mo naman kung ano. Sarap. Request na ako. Tingnan naman natin ang burrito. Burrito. Ito yung may rice, no? Tama. Ano na pa ba ibang flavors na Actually, sa burritos kasi, depende naman yun sa kung ano yung gusto mong ilagay sa loob eh. Yung iba, actually meron yan dapat guacamole. Kasi yun, isa sa mga trade ng Mexican food yung guacamole. Pero since may maghanap ng avocado, sa mahal na yung Spell guacamole. Avocado! Mashed avocado. Tapos madali kang mabita. Actually, ito full meal na to. May rice, tapos may gulay, tapos may weird panalo. And cheese. Yeah. So, With milk cheese. isa lang din sa ayaw ko sa Mexican na food. Messy lang talaga siya kainin. Yun lang. Talagang tutulo at tutulo siya sa plate mo. Pero nandun yung thrill. Oo, pero then mo na, yun ang parang, yun ang connection mo sa food. Siyempre, yung hinahawakan mo, hahatayin mo siya. Yun ang panalo doon. Ano pala yung ako? Sige! Bikini min. Diba? Kamusta ka naman, Kuya Hart? Kawawa naman yung Oo. ano natin. Mamaya pa siya makakaano. Buuan natin siya ng isang tray. Second bite. Masarap na ito. Panalo. Diba? Yummy. Sweetie, dito ka pala. Oo. Parang ano na ikain sa party. Huwag kang magalit ng Shanghai, hindi niya. Favorite sa Shanghai? Napadaan. Hindi, binubuo ko si Kuya Hart ng ano. Actually, hindi ko pa natitikman to ano eh. Kasi wala akong kutsara. Actually, kung mapapansin nyo rin, kasi yung ibang Mexican food, halos parang same lang yung lasa nila eh. Na, Oo, di ba? parang, oo, may Lasang ano, cilantro, oo. lasang cumin. Tapos grill, no? Oo, ganun sila eh. Tapos yung sile, yun yung parang papagana. Papagana. Kasi kinakain nila ng Yung movie ba ni Chef? Di ba ni Chef ano? Parang Oo. Mexican sila doon, di ba? Oo. Diyan, Hindi, Cuban. Oo, Cuban parang sila. Cuban. Oo, Cuban. Cubano. Hindi ko lang ganun. Lahat masarap. Mamaya titikman ko yung tacos na special. nachos. Ay, nachos pa. Ito ang tacos. Actually, nung una, bago ako sa mga Mexican food, napagpapalit-palit ko sila kasi ang hirap. Oo, eh. Diba? Parang iisa lang din naman yung laman. Halos iisa lang yung lasa. Lasa. Alam yung itsura. Iba yung preparation. Oo. Chicken, tapos merong bell pepper, tapos yung caramelized onion. Try natin. Ang sarap ng ano. Mahilig ako sa red bell pepper sa mga. Naghahanap pa nga ako kanina ng orange na bell pepper. O kaya yun. Wala talaga akong makita. Bakit na difference ng chef yung yellow sa Actually, yun nga yung hindi ko talaga alam. Mga bobo! Yung cream, pagka magiging red.
Pero yung mga yung Naisip ko kayo, chef. Grabe ka. hindi kasi hilaw yung ano eh, yung green eh. Mas ripe na yung Red. red. Oo. Wow. Asan sabi nila, yung yellow and ano pa yung isa, may violet pa, di ba? Ata meron. Yung black bulok na yun. Parang nasa sweet side daw. Yung mga ganun na color. Ang sarap nito guys, yung ano, Pero maganda kasi tignan kapag maraming ang kulay tawag na nito, yun. Horchata. horchata. Lalasa mo yung cinnamon talaga. Pwede din bang gamitin dyan ng cinnamon powder na or Oh. So parang ano pala, no? Dito yung Dito parang ito yung Oo. Oo. ang may Parang ano. Pero hindi mo siya pa, kasi yung di ba, yung kumukulo na, tapos gaganon dito. Pero yan, kasi yung talagang bigas Walang na yung cinnamon. blender mo. Panalo! Ang pagkain ni Chef! Bawal mag-diet na yun. bawal. And later on guys, magkakagame tayo. Wow! Pag busog na kami, Wala kang matulog. kawawa naman yung ano natin. Kain ka kaya muna. Ayaw mo na. Pag meron gusto yung mga viewers nyo, pwede naman sila mag-comment. Oo, Pwede naman. naman sila. So comment kayo guys kung meron kayo gustong makita na lutuin ni Chef para bongga, di ba? Sure, as long na kayang-kaya natin lutuin. Especially yung mga ganito Mexican. Ano pa yung mga specialty? Actually kasi more on ano ko eh, Mexican food saka Italian. So pag dating ng Asian, Ako na bahala sa Asian na yun, dinuguan. Dinubuan na yung walang, parang malinaw, walang, walang suka yung dinubuan. Pero naman siya, magic sarap. Tikman natin itong ano, nachos. Kakamayin ko, sweetie. Hindi nyo nilalagyan ng ano, salsa. Pwede din. Salsa. Natikman mo? Hindi, sakto lang. Hindi sa Ay, hindi naman mahilig sa ano. Sakto lang din. Hindi pala mahilig sa mga camp si Chef. Parang kaya pala. Kasi pag kumakain ako, baka sinisino ko lagi eh. Dati, hindi ako mahilig sa manghang, pero yung mga kaibigan ko, mahilig sila. Natuto na ako. Ako rin nag-practice ako. Specialty ni Sweetie yun. Anong ginawa mo sa practice mo? Unti-unti. Kaya mo na kumain ng sinig Hindi pa rin, hindi pa rin. Hindi pa rin. Feeling green. Kaso minsan ano eh, may tiyempo na maanghang din eh. Pag na-check mo yung Oo. buto, May siling green na hindi na maanghang. Ayan. dati nasisira siya ko sa maanghang. Tapos Nag-aano nag-ulti siya. ko. Ano na lang. Pag pagkata, parang may lakto. Oo, lakto. May lactose din ako. Sa keso, sa ano. Pero pag keso, sinasaga ko. Konti-konti. Sarap naman po. Sa gabas. Ito, walang lakto. Para na tayo nasa May Mexico. lakto. Diba? Mexico. Okay lang, masarap naman. Huwag lang yung pang gabas. Tingnan na natin ang nachos. Oo lang. Sarap! So Jason, ilang years ka na nag-vlog? Parang 2 years. Pero ikaw lang talaga, hindi mo muna kasama si KIKO. Hindi naman talaga ako Parang kasama. kasama naman siya minsan kasi pag yung vlog na travel, minsan kasama rin siya. Kaya siya yung videographer. So may maipapayo ka ba sa mga gusto start? Oh, katulad namin, ano mga papayo mo sa amin? Ilang months na tayong nag-vlog? 3 months? 3 months na wala. Ano, masasabi ko sa mga gusto mag-start mag-YouTube. Go for it! Kasi ano, tawag ito. Huwag niyo isipin yung kikitain. Ang importante nag-enjoy kayo. Basta post, upload na kayo ng upload. Consistency is the key. Kailangan lang kayo, consistent lang kayo. And dapat nag-enjoy lang. Tama. Oo. Kung hindi mag-monetize, okay. Pag mag-monetize, bongga, di ba? At least wala kang what ifs. Nagawa mo lahat. Okay. Yeah. Hindi naman ako na sa consistent. Eh kasi ang hirap pagsabay yun na may order ka ng cakes. Oo, yun lang. Tapos may mag-vlog ka. Lalo sa inyo, chef, kasi syempre, busy, syempre may mga ginagawa naman sila talaga sa totoong buhay. So,
Kumbaga on the side lang yung YouTube mo. Siguro kahit once a week. Isang video, isang linggo. Once a week mag-upload para alam ng mga tao na Updated may abangan sila sa inyo. O kaya, di ba since apat naman kayo, pwede kayo Oo. Yun yan, pwede. Pwede yun. Kahit yung ordinaryong routine mo sa kanin, Basta ulam. kaya, a day with me, kung anong what I eat. Kung anong kinain ko this day. Ganun. Kung anong namusal, kung anong nilunch. Sardinas tsaka pandesal. At saka, ang mga viewers gusto nila pagkain. Gusto nila pagkain. Kahit hindi ka nang pakita ng cleavage, manonood sila. Ito yun! O, Risa, alam mo na. Oo. Yung kasama namin yung girl na siya. Chef Riza. Hi, Chef Riza! Hello, Chef! Kasumami, kahit pa kanin. Pwede din siya mag-contribute. Pwede kayo mag-contribute sa Riza. Actually, si Chef Riza, magaling naman siya sa mga Asian food. So parang kung magkasama kami, ako na bahala sa Western mga ek-ek. Siya naman sa Asian. Ikaw, Si Chef. Reyno naman sa Filipino. Kung bahay. Mga pulutan, dyan magaling sila. Alam na Liz. Chef, ikaw, sinong favorite or idol mo na chef? Actually, Celebrity chef ba siya o hindi? celebrity. Ano siya, ang pinaka... Oo. Hindi, si Bobby Flay. Anong cellphone ko? Si Bobby Flay. Ano siya, siya yung Iron Chef America. And then, ang forte niya is Mexican din. American food. And then, nung nakita ko naman si Gordon, Para first name. Kuwag na so one, Para sa Gusto ko yun. then nung nakita ko si Gordon, napanahin ko siya sa, nagustuhan ko yung mentality niya bilang chef. Yung ano yan? Perfection na Pagkain siya. siya sa kitchen, mag-handle ng tao, gusto ko siya. Pero, in terms of flavor, mas gusto ko pa rin si Bobby. Siguro mas gusto ko na lang rin yung panlasa. Kasi yung cilantro nung una, di pa ako nagluluto. Ayoko yung lasa niyan eh. Ang weird eh. Amoy. Oo, Kasi kasi amoy yung yan. amoy, di ba? Pero katagalan, nasa uy, masarap pala. So, na-appreciate ko na talaga. Dito kapag sa Mexican, talagang kasama na talaga. Hindi pwedeng wala. Parang Magiging suwaro na lang. Oo, yan na talaga eh. Kumbaga sa sinigang, laging may kangkong. Siya yun. Or Kaya pala labanos. masarap yung luto ni Chef kasi talagang forte niya pala talaga ng Mexican. At dahil dyan! Video call natin si Gordon! Uy, nung pumunta ako sa Vegas, talagang pangarap ko talaga na makita talaga yung si Gordon eh. Sabi ko siya, wala na mag-iipon ako para makapunta nga ng Vegas. Kumain ako sa Hell's Kitchen. Kaso wala talaga siya eh. Kaya kami! Sabi ko nga kahit maghugas ako ng plato sa loob, basta makasama ko lang siya kahit sa loob ng kitchen ng mga ilang oras. Libre, walang bayad. So kumain ka, Chef, sa Hell's Kitchen. Ang mahal eh. Ano kinain mo? Remake ko yung... Siyempre. Nag-burger ako, tapos yung... shoot na, mental block na ako. Beef Wellington. Oo, sige, Oo. mahal. Yung mahal. Yung isang buo niya, nasa $90. Pero ganito lang siya kali. Mga ilang grams. Ganyan lang Hindi! Oo, serious. Seriously, ganun lang sa Chef Gordon, baka naman. Charot. Tapos may kasama lang siyang mashed potato. Yun lang. That's $90. Oo. May libre ba drinks yan? Combo ba nito? Nag-aabang nga ako nung... Meron kang ano, Fresh fries mo Nag-aabang ako kasama nung ano eh, libreng sabo, wala eh. may milk tea. Kilala ko, Chef, sino ba yung sabi mo yung parang Jamie? Yun lang may kita ko. Jamie Oliver. Jamie Oliver. Tapos sino pa ba yung may ano sa... Si Wolfgang. Ah, si Wolfgang. Ay, masarap din sa... Parang yung Jamie parang sa pasta. Pero
more on Italian kasi si Jamie. Hindi ko pa natitikman to. Ano tawag dito? Quesadilla. Quesadilla. Ito naman, iba naman siya ma-cheese. Ang sarap lalo pagkain. Sarap! Nachos na rin. Hindi, actually, hindi na nakakataba ito kasi nga magulay siya. Yung ano niya, yung beef, grinil siya, hindi naman prinito, kaya kaya kahit naman kumain ito, okay lang. Actually, yung mga Mexican food, ano rin sila yung pagluluto, ma-oily din talaga sila pagdating sa mga meat. Parang tayo rin mga Pilipino, parang kung ano yung greasy minsan, yun yung pinagtitripan. Like mga sisig, di ba? Sa kanila, yung sa kanila, yung mga al pastor, mga carne asada nila, yung mga chicharones na nila. May adobo rin sila, di ba? Meron din, nag-adobo rin sila. Pero magkaiba ng ano, magkaiba ng way o pagluluto. Kaya kasi mga Pilipino, puro bisa. Mm-hmm. Hindi tayo ng bisa. Sa kanila, more on grill naman sa ano. Siya ba ng sauce to? Anong pa? Ang sarap eh. Yan yung version ko ng ano, aioli. Kasi pag sinabi mong aioli, di ba, mayo garlic. Pero since tinatry ko talaga na iba talaga yung lasa nung mayo, lalagay ko plus garlic. Iba eh, malalasa mo yung mayo. Ano mayo? Hindi ko trip. So, ang ginawa ko, yung cream, yun yung nire-reduce ko sa pan, tapos maglalagay ako ng garlic. Tapos, yun, lemon, salt, pepper. Yun lang. Plus butter. May butter din siya. Parang sarap ko doon sa kanin. Oo! Ano yung ano? Yung sa shawarma ba yun? Ayun, ano? Oo nga. Yun nga yung ano ko yun. Parang sa shawarma. Hindi ito yung nasa nun eh. Nung gumamit ako ng mayo.